i-discuss ko guys is paano nga ba matanggal yung ganito, yung data usage warning. So, easy lang naman to guys. Kadalasan lumalabas ito sa gumagamit ng Samsung kasi mabilis mapuno ang mga Samsung yung data usage. May limit lang kasi ito ang gumagamit ng Samsung. So, ang phone ko is Samsung J7 2016. So, ano na siya, lumang-luma na siya, kailangan natin palitan. Ito, punta lang po tayo sa ating settings ng cellphone. Tapos, hanapin natin yung usage. Data usage. Ayan. Ayan. Hintayin lang natin guys. Hintayin lang natin siya na mawala. Ayan guys, nakita nyo, oh, ang taas ko, diba? From August to ano kasi nagbablog ako. So, kaya kailangan maayos natin yan. So, punta tayo dito sa taas, sa settings. Then, yung pindutin natin yung data warning. 2 point something. So, burahin natin. Gawin natin siyang 1024. So, done. Okay, set. Set natin. JB. Hindi ba? Isi-set na natin. Ang summary. Halimbawa, 10 gig. Set natin. Ayan. Tingnan natin kung mawawala. So, ayan guys. Wala na po yung aking data usage warning. So, ganun lang kadali. Kung pag lumabas yun, itatap lang naman natin yun. Kung hindi nyo makita dyan, punta tayo sa ating settings. And then, hanapin natin yung data usage. So, ganun. Ganun lang. Data usage tayo. So, nakita nyo kanina, diba? Nag-warning ako. So, pupunta lang naman tayo dito. Saan na ba yun? So, nawala na kasi wala na. Ayan. Ayan, mobile data usage. So, pupunta lang dito tayo sa taas, pinakataas. Dito. Ayan. Then, data warning. So, ayan. Ilalagay lang natin tong 1024. 1024. Tapos, ilalagay natin dito. May pagpipilian kang option na MB or JB. Siyempre, JB ang pinili ko. Kaya, yun nawala kanina. Sinet ko na siya. So, ganun lang naman guys.